Dito kami sa marking ni Kuya Moy. Kuya Moy. Nga. Welcome sa mga bagong member ng GNBI Guardians. Founder Bagwis. Oh. Kasi kami natay yung supply yung pawaking exercise kayo. To, siguro sa naging yung palingon. Stop tayo. Ang na po may stop tayo. Si cellphone niyo, cellphone. Napinimis bro. Okay, one more tayo, one more. Ayan, ayan. Sige. Reduce water. Sige. Ilan? Go! Go! 1, 2, 1. Kayo tunda na kayo bilang. Oh, reduce water. Ito man bilang tanong guys. One na pa sa tatutan. Paano rin na? Kasabi na. Hi. Nice! 20! Ay ba talaga? Punta to kayo, bilang kayo! For 20! 20 di ba tagaw? Jare, papawaking tila mo, new members. Tigararayan naman yung ladies ay. Almost 26 members namin ng BNBL. Gap. Tuntong kanan. Tuntong kanan. Tayo may tuntong kanan. Datata tagaran na ROTC. ROTC ito. Yan ay tungtong kanan. Tuntong kanan. Ha! Oye, Rudy Fernandez ni. Yes! Antayo, ungkikin tayo ay. Lumisan, down. Lumisan, manilis tayo. Paano antayo mo lang tayo? Isnapit mo lang. Forward, pass ba? Forward! Left! Left! Right! Left! Right! Left! Right! Ang kayo matindad. Kulano eh. Hindi na wala na si Iti yan. Bibilang 1 ka na. 1. Left! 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 Right! Left! Right! Pulutong